Ipinagpapasalamat ni Rosemary ng Barangay Matake, Kapalonga, Camarines Norte ang natanggap niyang 10 kilong bigas at kumot mula sa Ako Bicol Party List. Malaking bagay aniya ang ayudang ito, lalo pat tinangay ng baha ang kanilang tahanan dahil sa sunod-sunod na pag-ulan noong nagdaang linggo. Malaking bagay po yung naibigay nilang tulong. Hindi lang po sa akin, sa lahat po. Sa mga binaha, sa lansa, at saka yung naanura ng gas. Lahat na po, malaking bagay po at malaking tulong yung nagawa po nilang pagpunta dito. Papasalamat po ako ng sobra, lalo tigit po yung mga natulungan din nilang iba. Salamat po ng marami. Dahil sa masamang panahon noon ding nagdaang linggo, lubog pa rin sa baha ang palayan ng residenteng si Lorelei ng Barangay Mangkayo, Vincents, Camarines Norte. Kaya gaya ni Rosemary, ipinagpapasalamat niya rin ang handog ng Ako Bicol. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List kasi simula noon naman, Ako Bicol talaga ang ibinoboto ko. Tapos yung anak ko na graduating, nag-aaral sa School of Law, kasama siya sa mabibigyan ng 10,000. Kaya malaking pasasalamat ko sa Ako Bicol Party List. Pinuri naman ng mga opisyal ng dalawang barangay ang inisyatibang ito ng partido. Ay malaking tulong po sa Ako Bicol Party List po yung pong dinala sa aming food pack at napili po sa aming pong barangay sa buong Binson. Ay ako po ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa akin pong natanggap ng mga sa kabarangay ko na food pack. Malaking tulong po sa kanila po. Sana po ay pagpatuloy po nila yung napakabuti nilang pagsuporta sa mga mamamayan na lalo na po dito sa amin ng mga labis na baha. At sa iba pong bayan, ibang lalawigan. Sana po tuloy-tuloy lang po at kami naman po ay handang sumuporta sa party list sa Bicol. Noong Huwebes at Biyernes, umula Setyembre 18 hanggang 19 nang idaos ng partido ang nasabing relief operation na layuning makapagpaabot ng tulong sa mga binahang pamilya sa lalawigan para kahit papaano ay maibsan ang pasakit na dulot ng pagbaha. Isang malaking tulong ang matulungan ang aking mga kababayan dito sa lalawigan namin sa Camarines Norte. Dahil na rin siyempre sa Ako Bicol. Hindi lang ngayon, dahil palagi tumutulong ang Ako Bicol sa ating probinsya. Kabuuang 1,400 na sako ng bigas ang ipinamahagi ng Ako Bicol sa aktibidad na mahagi rin ng 700 modular tent at 700 na mga kumot. Nakinabang naman dito ang mga residente ng Kapalonga, Jose Panganiban, Daet, Talisay at Vincents. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.